Yo, yo! What is up mga kabarya? Kamusta? Welcome sa ating channel. Once again, this is a BitcoinatbpPinasTube, ang channel na medyo hindi mahilig mag-edit. Alright, you know the drill guys, right? I just wanna keep it real. Parang kitang-kita nyo yung nangyayari ng actual sa ating screen. And kung bago ka sa ating channel, alright, consider subscribing po for you to see more video like this. And I would really appreciate po kung ilalike mo na to. And isi-share mo na rin sa mga friends mo, okay? Alright, so for today's video mga kabarya, mga newbie, mga lords, I will teach you how to trade with leverage using Bybit platform, okay? And disclaimer lamang po, no? Mataas po ang risk, so do your own research lagi. And money involved po, so do not invest what you cannot afford to lose, okay? So, konting background po muna kay Bybit, ano? Si Bybit po ay na-establish ng 2018 and ang headquarters niya po ay nasa Singapore. Okay? And also, pag ginamit niya po yung link ko, magkakaroon po kayo ng mga trading bonuses. Okay? And also, read the frequently asked questions nila kung paano magkaroon ng mga trading bonus. Okay? Kasi may mga task yan. Pag nagawa mo yung task, magkakaroon ka ng bonus. Okay? Ito na po yung mga link nyan kung interesado po kayo. Okay? Bybit, Binance. Okay? So, it's all up to you. Coins.ph, Brave, lahat-lahat na. Nandyan na po ano. So, kung gagamitin yung link ko po, I would really appreciate po. Kung ayaw naman, it's all good in the hood. But if you're gonna use my link, matutulungan po yung channel natin para maging still up and running, okay? Alright, so let's go back ahead here sa ating trading dashboard. Okay, so leverage, ito po yung pinaka content natin ngayon, kung paano nga ba gumagana si leverage. Sounds very rewarding, pero may kaakibat po itong kapahamakan or risk, okay? So, ang pinaka-basic na paliwanag dito guys, kaya leverage ay parang multiplication. Okay? So, let's say for example, pakinggan nyo ito mabuti ah. Let's say for example, may 1 Bitcoin ka at nag-deposit ka rito, right? So, madali lang mag-deposit dito. Turo ko sa inyo maya-maya. Okay, pag may 1 Bitcoin ka at clinic mo itong, let's say, wala ka pang 10, tawag doon, mga XXX na yun. Huwag lang triple X, no? Alright? Pag nilagay mo to rito sa 3x or sa 10x, okay, ibig sabihin yan guys, yung 1 Bitcoin mo na puhunan, kung ipoposition mo yan sa 10x, magiging 10 Bitcoin yan. Yan yung pinaka-summary niya. So, parang pinapahiram ka ng platform na to. Okay, very rewarding, no? Very catchy, no? But eto yung twist niyan. Okay? Pag namali yung prediction mo dito, kay Bitcoin, either buy long or sell short. Okay, buy long means pataas, sell short means pababa. Pag mali yung prediction mo, yung 1 Bitcoin mo na nakaposition na 100%, liquidate po yan. Ibig sabihin, pwede ka pong ma-wipe out in a blink of an eye pag wala kang stop loss. Ganun po ka-risky pagka naka-leverage tool ka. Okay? Alright, so ang pwede mo naman mag-gain sa 1 Bitcoin mo, if ever tama po yung prediction mo, okay? Let's say, for example, kasi ito pong platform na to ay parang sa Forex din, okay? And sa binary IQ option, ibig sabihin, more on prediction siya. So, you should learn how to read charts sa technical analysis, okay? I suggest na pag-aralan nyo pagbasa ng chart para naman yun yung magiging sandata nyo pag laban sa platform na to, okay? So, buy long means tumataya ka, nagpipredict ka na tataas yung market. So, pag tama yung prediction mo, yung binet mo, let's say 1 Bitcoin, pwede pong mag-gain yan ng 10% profit. Okay? So, meaning, ang 1 Bitcoin, kung 10% profit, ay pwedeng kumita ng 10 million Satoshi. Okay? So, 10 million Satoshi, if you will convert it into peso, pwede pong nasa 50,000 pesos or nasa 45, depende po sa palitan ng Bitcoin. Okay? Pag eto naman, sell short, syempre, pababa, no? Buy long, pataas, sell short, pababa. Ito yung kagandahan ng leverage trading, no? Kahit bumaba ng bumaba yung market, pwede ka pa rin kumita kung dyan ka nakabet, kung dyan ka nakaposta or nakaposition. Okay? So, let's say for example, nagtaya ka ng 1 Bitcoin pataas kasi sabi mo tataas, no? Nag-technical analysis ka. Tataas. Eh, unpredictable si Bitcoin. Biglang nag-short. Pababa. The opposite direction yon. Yung 1 Bitcoin mo po, pag wala kang stop loss na tinatawag, pwede pong ma-wipe out yan. Ubos na ubos, wasak na wasak. Parang puso ni Nastimak. Joke lang, no? So, kaya po may stop loss tayo. Nandito po yan. But anyway, may shortcut dyan. Papakita ko sa inyo mamaya para di na kayo mahirapan. So, ang pinaka-popokosan natin dito, guys, etong commands, limit market, yung stop loss, kasi yun yung pinaka-importante. Hope na naintindihan yung paliwanag ko rito. Ito yung quantity naman, ng pinaka-available balance mo, no? 269.50 hanggang sa 100%. Okay? So, as you can see, may balance tayong 1 million Satoshi. Convert mo yan sa peso, nasa 5,000 po yan. Okay? Alright, ito rin yung contract details at ito yung nasa order book, isa sa pinakamalaga, and syempre sa chart. So, sa mga hindi pa masyadong ano sa chart, paki-disregard na lang po muna to. Kahit naman ako, hindi naman ako masyadong biyasa pa sa pagbasa ng chart, no? May mga kinukonsulta tayo dyan when it comes to technical analysis. Shout out kay CryptoTunes kasi mahusay ito sa TA, si Boss Aldrin and si Nook Manser. Shout out po sa inyo, okay? Alright. So yun na nga, no? Mag-execute tayo ng order dito using these commands, limit and market. Papakita ko lang sa inyo, no, kung paano ang kitaan or kung paano ang sistema pag naka-leverage trading ka. As I have told you, more on prediction to, no? It's either go long, sell short, pababa. Hindi po ibig sabihin sell short, magbebenta tayo ng short saka mga mga boxer short, saka buy long, bibenta tayong talong o longganisa, hindi po ganoon. Okay? Alright, so mag-execute tayo ng isang limit order. So check muna natin ang ating chart. Kung pabababa, nasa 1 minute muna tayo, no, para kita nyo kaagad yung trend. Alright? Pero usually pag nag-scalp ka, at least nasa 5 or 15 minutes. Okay? So 1 minute muna tayo. Punta tayong TradingView. Pwede ka pong dito mag-technical analysis sa TradingView. Kasi parehas lang naman chart na to. Mas pulido nga lang sa TradingView. Na-approve po kasi ang buy bid ng TradingView last 2019 lang yata, July. Okay? So, check natin sa TradingView kung sa minute ay downtrend ba siya. So, sa 4 hours yan, no? 1 minute, okay? Alright, so downtrend. Magbibet tayo sa downtrend, no? Okay? So, nakita nyo yan, downtrend. But it doesn't mean dire-diretso yan kasi parang swing yan, pabalik-balik, pataas pa ba. Kaya dapat do your own research yung sa technical analysis mo, okay? Alright, so sa downtrend tayo, no? So, since bababa siya, current price 9930, pwede na yan, or 9934, pwede ka rin dito, okay, 9934 market price na yun, or 993, let's say 9932, yan pwede kung mas bababa pa, kung aabutin siguro 9935 na lang yan para mas madali, okay? 9935 quantity kahit 10 lang, no, 10. Tapos kahit nakapost, kahit hindi, okay lang din kasi na-testing ko na kanina. So, 9935, alright? Oh, 9927, 99... Ang bilis kasi, ang dami nagtitrade, no? So, since nakita natin na magda-downtrend siya, mag-bearish siya ng konti sa minute, punta tayong sell short. Okay. Then, eto yung sabi ko, guys, yung shortcut na ito, no? Yung sa conditional, no? Pag nilagay mo yung 25% dyan, lalabas na yung specific amount kung saan ka magte-take profit. Di ka na masyadong mag-a-analyze ng chart. But it depende sa inyo. Sa stop loss, ito yung pinakamalaga, mga kabarya, no? Ito yung nagpe-prevent ng pagka-liquidate mo. So, let's say, for example, nag-inom ka kagabi, nakalimutan mo mag-stop loss, nakatodo yung 1 Bitcoin mo, nakaposition sa 100%, paggising mo, naku po, wipe out, ubos, warak. Imbes na mawala yung hangover mo, madodoble pa. Sinasabi ko sa inyo. Alright? So, ayan na nga po, no? Punta tayo dyan. Alright? Then, confirm natin to, no? So, since limit order po yan, okay, order submitted, mapupunta po yan dito. Ayun, nasa position na kagad kasi ang bilis. It should be here sana, sa active, okay? Since limit yung pinili natin. But since inabot kagad yung price na trigger kagad, pumunta na kagad siya sa position na to. So dyan makikita nyo unrealized profit and loss. Okay, pag green yan ibig sabihin nagigain ka ng profit. Pag red naman ay nireregla, walang pasador. Okay, yan po yung ibig sabihin ay medyo mahapdi. Nagsasalungat po yung trend or yung sa pusta mo na uptrend ay nagpunta po siya sa opposite direction. Kaya po nagre-red yun, okay? But anyway, you should really learn how to read a chart kasi yan po yung magiging sandata mo when it comes to this, okay? Kung gusto mo maging successful na trader, okay? So bago rin lang naman ako sa leverage trading, but anyway napag-aaralan naman lahat kasi masanay ako dun sa typical na crypto trading like buy low and sell high. Dito naman buy long and sell short, okay? Alright, so dito pwede mo siyang i-edit guys yung trigger price mo for profit, yung take profit, and yung sa stop loss naman pwede mo rin siyang i-edit. Okay? So yun yung kagandahan dito kay Bybit. Actually, ang competitors nito ni Bybit ay si BitMEX, isang napakalaking exchanger platform na may leverage. Ang daming gumagamit, millions of users, pero yung iba naglilipatan na rito kay Bybit gawa ng nagkakaproblema sila sa pag-order dun sa BitMEX, like may mga slippage or something. And dito naman kay Bybit, sobrang smooth and user-friendly ng platform nila, okay? Talagang pinaggastusan kahit papaano, pinag-aralan yung program, okay? And ang kagandahan dito kay Bybit, wala pa siyang KYC guys, no? Ibig sabihin wala pa siyang submit ID something. Alright, kasi naman kumbaga pumuposisyon pa lang to, nagpapakilala pa lang, no? Fresh na fresh. So madali kang makaka-shift from BitMEX to Bybit, okay? And kagandahan dito kay Bybit, pag magde-deposit ka, wala siyang minimum deposit. As long as kaya mong mag-deposit kung magkano, pwede. Minimum withdrawal lang din ay maliit lang. And one thing about napakaganda rito kay Bybit ay pwede kang mag-trade through Ethereum. Click natin ang Ethereum. Okay. Alright. Pwede kang mag-trade through EOS and XRP. Okay. Yun yung kagandahan dito. Unlike kay Bybit, pure Bitcoin lang talaga. Okay. So since nakatry na tayong mag-execute ng limit order, take na natin tong profit na to, market na natin yan, okay? So mapupunta na po yan dun sa close, and itatry naman natin yon. At least tumubo tayo dun kahit konti, no? Centavos lang, no? Para maipakita ko lang sa inyo kung paano yung sistema. Punta naman tayo dito sa market, okay? Ito yung automatic executed kagad, no? Kasi default price po yan, okay? Kung ano yung price sa market, yun na po yung makukuha mo. So check uli natin sa ating TradingView, mukhang pataas, may lumabas na isang bullish na candle, okay? Pero di pa rin yan sigurado, no? Alright, okay, try lang natin kasi demo lang naman to. Market natin, punta tayong buy long since may palo dyan, no? Sa stock, mukhang tataas nga, alright? Buy long tayo, no? Alright, buy long ulit tayo. Okay, market up, 10 lang, alright? Pag binaylong mo to, automatic yan, field ka agad dyan. Alright? Dito na lang tayo. 25%, 5%. So, pwede ka mag-manual ng specific mo. Then, stop loss. Yung pinaka-importante, syempre. And yung liquidation price, eto yun guys, pinaka-mahalaga dyan. 9073 ang liquidation price mo. So, kung wala kang stop loss at na-hit yung price na yan, ubos. Ubos ang diba? Ubos ang pinaghirapan mo. So, kung naka 100% position ka, delikado. Talagang maliliquidate ka, okay? So, confirm natin yan. So, since, ayan na nga po. Since naka-market ka, ayan ang mangyayari. Automatic po siyang filled, alright? So, nakikita nyo, nag-accumulate na naman siya ng balance sa PHP kasi nakaset yung akin ng PHP, yung iba, USD, alright? So, ayan, yun na yung sa market, no? Yung pagkakasunod-sunod, automatic po yun. So, buy long and sell short. Tandaan, buy long pataas, sell short pababa. Huwag magkakamali niyan, no? And yun na nga, dapat matuto kang mag-technical analysis, alright? Para naman may sandata ka and laging panalo. Pero hindi naman lahat ng trade ay panalo, okay? So, yun lamang po. Salamat po sa panunood. And you guys, have a good day. Happy earnings. Bye-bye. Ciao. Once again, this is Bitcoin at iba para PinasTube signing up. Ciao.